Nang dahil sa mga pag-uulan nitong mga nagdaang araw dahil sa sunod-sunod na bagyo at habagat, ilang lugar sa bayan ng Bato ang binaha. Ayon kay Mayor Enric Dancalan, ilang barangay ang apektado kabilang ang poblasyon at barangay Santa Cruz, partikular sa sitio Rinaga kung saan 2 zone ang lubog sa baha. May mga affected areas kami dito sa poblasyon, mostly sa barangay Santa Cruz, 2 zona, halos lubog hanggang ngayon. Yung sitio Rinaga. Sa Lakeside Barangays, merong ilang barangay like Barangay Bacolod, Barangay Tagpulo, Barangay Bulwang, and Salvacion. So yun ang mga sa presente na may mga baha sa area. Dagdag pa niya, apektado rin ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda na ang mga pananim tulad ng palay, mais, kalabasa ay naapektuhan. At ang mga nasa coastal area naman ay hindi makalaot kaya wala silang hanap buhay ngayon. Nagpasalamat naman si Mayor Dancalan sa pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur, katuwangan Department of Social Welfare and Development o DSWD, LGU Bato sa kanilang pakikiisa at tulong. Salamat sa DSWD through the able leadership of the provincial and regional director Norman Laurio at saka sa aming buting governor, kay Governor Elray Villafuerte, sa aming congressman, si Congressman Migs. Salamat po for and behalf of the local government at sa lahat ng taga-Bato na apektado ng mga tropical depression at saka ng habagat. Salamat po sa inyo sa agarang pagtugon sa aming hinaing dahil sa mga apektado ng pagbaha. Salamat po. Ayon kay Barangay Captain Estrella L. Pedes ng Barangay Bacolod, lubos nilang nararamdaman ang epekto ng pagbaha sa kanilang hanap buhay na apektado talaga ang kanilang pagsasaka sapagkat ito lang ang kanilang pangunahing kabuhayan. Karamihan po dito yung mga palay na mga inabot na ng baha at saka po yung iba pong mga panghanap buhay namin na yung panghanap buhay namin sa tubig. Ayun, mga nasalanta po. At saka, ayun, yung mga palay namin, mga inabot. Grabe yung damage po, ma'am. Wala pa umanong isinasagawang assessment sa mga palayan, ngunit nagpapasalamat sila sa naunang ayuda mula sa Department of Agriculture bago pa man dumating ang pagbaha. Si Tatay Floro Tanay, residente ng poblasyon, ay pansamantalang lumikas matapos na halos abutin ng tubig baha ang kanilang higaan. Di pa naman inabot yung katre. Konti na lang. Kaya tubig lang ang gawan. Tubig lang ang kinuhan namin. Doon kami, tumaas kami sa kawan, sa Boulevard. Para magkakuhan. Kasi muntik yan, malapit ka sa katre. Nagpaabot din siya ng taus-pusong pasasalamat sa pamahalang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Elray Villafuerte, Congressman Migs Villafuerte, Mayor Enric Dancalan at sa buong lokal na pamahalaan ng Bato para sa kanilang mabilis na tugon at tulong. Number 1, siyempre, si Job, Elray Villafuerte, saka si Kuan, si Congressman si Migs Villafuerte. Pangatlo, ang aming mayor na si Enric Dancalan. Maraming salamat sa inyo, ma'am. Patuloy pa rin nagsasagawa ng monitoring at pagresponde ang lokal na pamahalaan para matulungan ang mga residenteng lubos na naapektuhan ng kalamidad. Samantala, maliban sa mga residente ng Bato, ay nakatanggap rin ng food packs higit 1,000 residenteng apektado rin ng sama ng panahon sa bayan ng San Fernando. Darlene Lastrullo, CSN.